ta'ala wa barakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, yari na isab kita niyo jaman na to ini. Amoy in long ta pagtawahon sing kita kabla liftar. Ari pa maawon long ta in pagbuka sing kita niyo. Yari kita niyo majlis ini. Sarta sing kamuyan ang kawayawayan niyo. Amoy in magpangadji kita niyo insyaallah subhanahu wa ta'ala. Demikian day sabi mga sila, amin yan di murmug radio nila, na murah-murahan yan day sab kamo, timatengog kamo, salam doa at kaniyong katantan waktu ini mga katote manguran haram Islam. Manjari, tungod sin ini pengajian na to kahapon, ada po ninyo to biya mga biya ko kung malayo yung suara kuno, mga katote manguran, kasal sin awon biya mga sala, tiyo-tiyo sin Sound system. mga sound system na mo ini sumakawa kalo-kalo mahatol na siya insyaallah subhanahu wa ta'ala susungon namin maparayaw na wihayaw lang ta ini sawal-sawalan tanyo na ang yun insyaallah subhanahu wa ta'ala. Manjari inito kanapan na mo in pangadyan sin kami sin kahapon niyon tungod paparkala pag jakat amoy nasabot sin kita niyo in tungod pa amoy in ini puno to din pag-iyanon jakat sa puno naman yan yung mga alta long ta jakatan wihayaon kalo-kalo masabot na to insyaallah waktu wihayaon ini manjari hiruhal ko pa ini guro na to mulia in tungod pa amoy in magtagna kita niyo sa pagkala na to waktu ini insyaallah para tetap. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. So alhamdulillah mga panahon na kami Islam ang inti matayong hug sa arta jemaah di programa sing kami ang kabla iftar habiyaon supatan na mo in pangadjian sing kahapon hapadahalan sin amo in zakat. Sing kahapon, alhamdulillah, biya gabos nasabot na sing kami, ending ng mga hukuman katuan sing pagjakat. Demikian nasabot ay sab sing kami, in hukuman hatao amoy in maninggali sin pag-ungsog jakat, hahalin siya ng mga kumuslim. Bang uno in hukuman sin syara, amon hibutan kanya, atawakan uno in punishment, hilir kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala. So nito katan alhamdulillah sabot sin kami sampai sin mga hikmah katuana o tala sabot kahapon amin uno yung wisdom may tasin Allah ta'ala yardo atau kan bilang amok din mga hag papakan mahugot sin agama in pagjakat sabda sabot in zakat hikaturing mga long tarukon sin agama Islam puas sin pagsyahadat iban sin pagsambahayang na sumuno na inamon magzakat sampai nasabot siguro to kahapon ni Sheikh Ishaq Muhammad law na nalilimbang ini katuana at niya dengan mga nasabot niya amon limbang-limbang di manjarita na po ng bukting kanila na ano na in law ta parmans na talawa akim sada wa atud zakat pagsambahayang kamo damikyan pagjakat kamo di manjari magsambahayang pag-uwasin ka wajiban ka magjakat di ka magjakat damikyan lesab magjakat hadja ka ori ka magsambahayang di sa manjari. So ito na limbang-limbang hadja karon. So yato ding mga long ta makawa ta ding mga hukuman sin long ta palihalan sin zakat amin ini ya pardo to sin Allah taala tiap-tiap ang katuring kato niyo. Amo in makagaos isa. Para kung di makagaos na niya to salda long ta na Allah taala di silayo kan di puglahu nafsan illa wus'aha. Di Allah taala magbutang long takabugatan ha ipon niya man kan amo rin makaya-kaya na rin hamarakan sa Allah subhanahu wa taala. Fattaqullaha mastata'tum. Kabuka kamo pa Allah taala hinangan yung pardakan sa Allah taala kadar ka kaus-kausan sin kamo. Amo yan to inding mga long ta aturan sara sintuhan rabbul alamin ha mga ipon niya. So manjari ding mga katuan long ta gayon pambisarhan ta amo na in palihalan sinamon long ta amuin mga al-amwal allati tajibu fiha zakah. Amuin mga pangalta laung ta lamod din hamang nabilang alta sing kita amuin mawajib ungsuran zakat. Uno naman baha in mga parkala atawakan mga alta amuin ti anu harakato sin Allah subhanahu wa ta'ala amun mawajib doon
suway dihilan zakat maabot pa ni sab niya. Katuan. So katuan tukbar ko kay Sabot ta kahapon, indo muna at inamisan balikan tapos sa simba bukon meron suara kahapon. At ini nasabot ta rin dito in Bulawan Iban Pila. Iban Pila. Dahil nga kuhan sa mil sinamuin tungod pa amin ni sab niya. Amin bang Pila inggantaan. Nasabot ta in Pilak Iban sin Bulawan. Dahil tungod sin Bulawan, matarangit to inamin sukuran longta. Daong niya isro na mitkala. Sa kira-kira, init to yugdan siya longta kawaluan taglima ini grams. Baka Bulawan. Sambay na bista tayo to ha-pricing kahapon. Longta hamin na market price sing kahapon niyaon. Sa kira-kira in kugdan niya, amoin lang ta hakababaan na subay aon sin bihan sin tao magdadakat dahil habulawan mabot siya hanggat ustad kay mantag to nga ibo inamoy in sa kira-kira taon sin niya ang pa siya kawaliwan sin pagdakat na sumakawa tungod sin Pilak bihan sa bihan siya nagidugaing in sarak sin tungod pa Pilak iwan sin Bulawan. Ang painduay ni di man jari papaglamuron. Sabab hangkan di man jari papaglamuron, tiap-tiap habuk din kanila aun hukuman kaniya tartanto para ha ini sukuran biya baita. Na in sukuran tungod pa amin pilakbihan, cube din siya long ta ini pila to yung kuanan kahapon ito. Sin Pilak. In Pilak katuan mang supamalong tayo unin nisab niya. Nisab sinamon lang ta Pilak niya mong silver mga panahon ng Islam. Amoy in suway siya mabot 200 dirham katuan. 200 dirham. Kima amon 200 dirhams din ang mga words. So dirham sin uno yan. Na di ko kaya katuan mang sin umot in dirham ini. Sin kuan yan biya sin mga ini ini mga United Arab Emirates yung dirhamin sin nila. Amoy ato na biya to. Ang pauna dirham katuan. Paing hakuan hindi di Saudi Riyal. Na saran na Saudi matarang bihan in tungod pa sila asal dahil katag na ito in tungod pa pagjakat bang miyawot in sin hangibo Riyal aun na jakat niya. No, bang lang tawis tataka hapon ito sambil in hangibo Riyal yaon bang tahi butang pa amin taon sinsintay sab kugdanan siya labi ang po ngaybo. Ang po tagi sa ngaybo labi-labi. So mga onta sinta ganyan to. Ang po tagi sa ngaybo. Miyawot ng kataon tong kapo. Makajay ta na sa kata. Makajari man to jakatan. Mawajib na jakatan katuan. Bang habistahan si mga habistahan bang biya sina sa Saudi o. Kuan. Sa bista nila insin nila habihating butang. Bukod sila nagbista rin haamin Bulawan. In kuan katuan, in silver, bang siya he convert siya pa grams, 595 grams. Amon aon naroon kay mo silver, miyagot 500 kasi man tag 5 grams. Inamon, ang medyo pagtagon amon long na Pilak. Pilak yadto ha. Amo yadto inabilang pagtakon long na khamsawak medyo pagtakon. Atin niya 595 grams or 200 dirhams. Bangayad to aon doon kato, halang sinang katahon din ang mga pilak, miyawot siya pa 200 dirhams at 595 grams, mawajib na ito jakatan. Amara kumanita kanya tangkatuan inamon kiman value ang pilay. Mayad to in long time kamatauran sin hula Arab bihad to sila haamin ni dirham sila bista. Long time biya nakaduay nga diyan tungod pa amin Saudi. Long time bihad to yung kanila. Mabot hangin po pila, insin, at inaaw na jakat niya. Bihad to. So magdepende ba katuan ng taha price niya. Long ta kita unta, biasa pa mabulawan nini. Kita un bang umay namon market price ha, amon habiyayaon, ang mabot inisab niya. Magpila market price, biasa sa pansabot to. In Bulawan, suway long tamabot 85 grams, amon kamilikan niya ron halam sinang katahon. Naman dyan 85 grams, ha price biyayaon si mga ulama, ay iban lang si mga magdarakang katuan ha. Iban sinamon na napariksa sing kita, mga bangko kuno yan, na 1,800 in per gram nila. 1,800. Na amon na yung compute na kahapon, 153,000 in 85 grams. So mga Imbulawan sin kamo, miyawot na lang ta 85 grams, halga siya hang ibok
ang katos kay mantagtungay mo Mm. na amoy niin mawajib na siya jakatan. So, Ah. jakat kanya katuan ang 2.5%. Mm. 2.5%. Na alam mo ng silver, na suway mabot siya 200 dirhams ato 595 grams to Ah. mo ang pamo sa jakatan. Mm. Na kitaon nyo rin pang biyarin naman pa niya, katuan ha. Oh. Sabihin kita katuan ha, tungkol sin dinar, pag kayo namon bulawan ini, siya bot, kawahan dinar. Oh. In equivalent niya sa namon bulawan. Kawahan dinar, pag-uwas, mabot siya 85 grams of gold in kawahan dinar. Kawahan dinar so pama, aon sinta kawahan dinar, biasa ni dublon siya katuan ha. Kawahan dinar, kawaan mo siya rin to robo osor katuan. Atin niya 2.5% kung danan siya. Amo na. Na in 2.5% sin kawaan dinar, hangto nga dinar na katuan. Mm. Sa pamagawan dinar mo. Mm. Hangto nga dinar day na mong jakat mo. Mm. Bang siya miyabot ka patan dinar, pasal robo osor. Atin niya 140 na katuan. Oo. Na. Atin niya hakapatan, hamuok in jakat mo. Bang on kapatan dinar, hamuok in jakat mo. Bang kawaan dinar, hangto nga dinar da. Ito nga din. Biasin silver katuan. Oo. Silver. Bang mo butang nga 200 dirhams, pati equivalent niya 200 dirhams. Amo na. Mawajib jakatan. So ini ni 2.5% tayo isa. Oh. Na bang so pa malang hakapatan ang buok, naharawang gatos 5 dirham into ang gatos dirham Oh. in jakat. Oh. Amo ito katuan ni namon lang ta. Syukuran. Sukaran niya. Naman dyan sin kahapon, amuin long ta, na maid na kamang rendi pasal sin pag ini invite ka rin. Kaniyo yan to. Ang niya, in tungod pa Bulawan, amoy nasambot na mo doon in pasal sin namin pag-usalon, pagpakayon ni Ban Sindi. Biya to katuan. Abot na mo yan to. I mean, last na to, di abutan na kami sin time. Atin niya, dahil nga mga madhab, yan, in two madhab, into dahanan sintubihan, at inihambok na rin doon ni namoy in siwo da o tato wala na lang inamoy in misan piya pa kay suway siya Swede jakatan sing katuan. dabab sin hadis sin Aisha radhiyallahu ta'ala anha amoy nangasu siya Rasul sallallahu alaihi wasallam paybiyataan siya bang hikakuyag kay mulong ni inamoy ini hikalon kapulong sin nakabihan pasalan sin yan na at ini ay papausal na kaniya. Na sabi ito, inaisa, kataan, misan niya piya pakay, inya kataan, pagjakatan. Damikian na basa, talay sabi namin hadis, tungod pa amin hambok babae, di matungod para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sarta, in bata-bata bihan piya agad na iyang bitambit niya, bata-bata babae, nagkakalang duha, 5 mantubihan, na iyasusin Rasul, unulong niya, inyan, ini, kaya jakatan na kaya. Inamin duayan. Nalong niya, sinamin babae, tuway lang niya. Nalong si Rasul, bang biyahe kakuyag kay mo, inamin ini, inyan, amin mahinang para sa babansin, hika, binsana kanino along si Narka, na, along niya. Ini, at ini papagpakayon na siya. Biya to ka. Oh, napiyoklas si babae, inamin, uno niya, inamin, ini, galang niya ito rin halimasin anak. Ampa siya imianlong niya, ini ni, kuwan po na lang niya. Hindi napuklasan niya na rin habaran niya, ruhal niya, karena siya Allah Ta'ala ibang siya Rasul. Buka niya mo na. Buka niya pa kami na sa babae ka, siksa ka na siya. nagkadyahan ng bihan. Naman ito yung bihan mga niya. So, long ta, kami po kung na kami mag-design sa mga pagkalabihan. Mamayta dyan kami sin mga katalan. Oo. Bang, biyan na sinarisin Rasul, bang ikakuyag kaniyo bihanin namin. Bihan to magpakay kaniya, yung mga yan to katantan, yan to, depende na to kaniyo. Then kami mamayta sa jabihan na bunal, aon dahil nga mga kamatauran, mag-bisa bihan to. Pagka siya piyapakay, waron na jakat na bihan to. Na sa, biyan mga kami, aming tindukadan kami, misan na piyapakay na kiyabiyaksahan na mo pagjakatan. Yung mga bihan to. So, nung tagatuan, mga amon, hakabawayan ang piyapakay nila, biya mga kuwan bakatuan nila, mga jewelry. Long niya, one set long niya. One set. Amon hinan basaanan nung basa. Yung piyapakay-pakay nila. Aon sing-sing, aon galang, gantong liog, aon gantong liog, aon bang, nakaon na ito, aon aritis, aon mga karusang. Kaya ito mo rin karusang. Hindi ko kaya tagatuan. Amin ipag kukuhan nila simbadyo nila.
ipagpipin. pagpipin. Beer. Karosang nga. Karosan. Naon pa mga sudlay bulawan. Wah. Ikaw na. Undang ko Oo. Nalong sa tagatuan, amo ko sa liit. Nagsusudlay bulawan. Yeah. Dati na yung mga piyapakay niya na yahiyad to, at nakilap yung mga ulama. No. Aon din kanila, bang nung napiyapakay, tiyaputan na din katuan daw na kitab Minhajul Muslim, ang mga kiyabay tahi, ang mga kajajairi, ang sopa malong ta in maksud sin babaiyan, nagpakay sin bulawan. Pag ari-ari niya hadja, wayro maksud niya, way mag-ari-ari hadja, na lang na minsan di na jakatan, makajari lang sin ulama. So makawa, bang sopa maduay maksud niya, hinang niya pakayan, basaanan, damikyan, inuna-una niya, bang lang na ma-short ako anytime, hirang kura ini, na inyad to, wayron dapat so niya tulog katuanuhan, zakatan. Na daw si mga kaiwanan, minsan pati niya pa kayo niya hadya pagari-ari, so niya na zakatan. Pasal ito na ni Aisha. Labi-labi na to, bang sa pa may maksud niya hangkan piyapahinang niya pakayan, bato sa supaya makatangkis siya rin ang pagjakat, subay to jakatan. Subay jakatan, sebab nari niya katangkisan katuan, kakala ni Sarah sa subay to jakatan imbiyaya. Tama din hukuman. Yan din hukuman. Nabi asin mga kuan na mga kaibanan ula, asin mga Pakistan, na sobra-sobra inamin pakayan nila. Sabab yung pakayan nila, haamoy bang jukupon ba yung pakayan sinamin mga Pakistan, babae, langkos, tanalimin kuan, dahil di aritis, diha. Langkos yan mari, sampay amin hiliwod mari pahan si Paksim Bayho yaon, inamin ari-ari, langkos sambil pakantong liog, akad katantan, akad langkos sambil pakanlang, galang iwan sing-sing-sing, taka kili-kili yaon katan, taka bilanggo. Auntod yan katuan mga culture yan na. Bihati namin kuan nila, so hansi Paksim Bayho nila on, aturon mo bulawan katan. Mari pahan si Pak. Nasambil sinilong nila ito, takalungag. Yun ang haran. Titog simula. Oo, titog na simbulawan lang ko sa ito kata. Sampay malipatay. Amin ang sipak sinuno yan. Ang sipak simbayho yan. Timutuntun pa malipaw. Biyatin nyo namin nakatuan na. Naamo yan. So nalong ta, hindi ko na mga pila kumpul ito yung namin kakunahan dito. At ini makusog katawan, siwo dapya pa kay iban wala, bang yaon miyawot hanisab, amon minimum amount, kyutat sinsara, menjadi jakatan, suwaira jakatan, mapanagwan na ramay. Naamo yan to. So, may ito katawan yung panagnaan lang ta. Ringhan mga hati na, nasabot na mo na yung tungod pa amin bulawan, iwan pila. Na manjari, lumatun kita mo pa, dukain niya sa pa mo yung dadakatan bihan. Pa uno naman, biasin mga ibang pa biasin mga hayop. Hayop biyan. Ari pa kita makatupayop katuan, ang pagkamalam mo din ng mga jakatan, may mga pagtagon, recads ni katuan, amon mga very treasure pagtagon. Amon mga kialulubong alta ba katuan ha? Kialulubong. Hadyaman nakauna pa, pag-ubos, dong ta, nabimuin lupa yaon, na pag-ubos pag-ukab mo bihayan na taon mga nagkalit ka, pag-umos, nagkawak ko mga bulawan at tawakan dong tamang mga pangalta, diulubong dito. Damit kanya ito katuan, unuhan siya. Jakatan siya. Sa ipagjakat ka niya, kami na sinabi, at tinabukom biya sinamon munsi namon lang tamyaw pahaw niya, 2.5%. Pag ganyan ini, nung sinabi, pirakads, humos. At tungod si mga amon alta nakalut niyo ring halupa amon kiyawakan niyo liulubong si mga sila kamaasan yaon halupa niyo na 20% katuan 1/5 siya 20% ina mo ni jakat kaniya aon namin tempo na kauna yun masabot tayo mga aming buntol si mga sila katungod sin nakauna amon dito sila umanyaya dito sila amin kumabihan ini bambukon kanila na aon duwa lang ta na kapag uno sila, nagdarangin ng katao sin lupa niya, manjali ng katao, nabi niya, binihin na yung lupa. Nahapunta, nagbiman siya sin lupa bihan, nabi niya na iayupot niya na lumukay na nagayupot bihan, sinamin lupa, nakakali na toon siya kuan, o nakalulugong halaw. Halaw sin lupa. Lupa nabi niya yung katuan. Na pagkalot niya bihan, sinamin uno yan to, na yung bulawan katantan, inhalaw. Na manjari. Way panghati niya. Way panghati niya. Nahapunta, liawag niya inamintag na po kaya pamihan niya sinamin lupa. Na malukay siya naglag. Na hapunta, limukay niya liawag bihan, petuyuan niya liawag, feedback niya. Lang sin ini amin nakabiyat to, malukay na to ako naglagkay mo.
Ang hindi tayo sa pala kuan. May pasalong niya sini ni Lupa na rin. lupa na ko kay mo. May talong ni mo kung malong ni ubos na kita nagkuan nito. Atin niya pos parkala na. Nag-aapos na. Oo, nag-aapos na kita. Di long niya. Inbini ko kay mo lupa. Namo na siya long niya. Naman dyan naon long niya nakali ko halaw long na si lupa mo yan to. Analong niya, di ako mabaya. Nalong si namin kaya pamihan, ingkatan, nalong si lupa eto, uno na, kayo mo na ito. Kayo mo na. Akad na di ako lang ni mabaya. At yung siwa-siwa Oo. alit ka to na yung mga Di ako tao. lang ni mabaya. Di ako lang niya kumuulong niya si namin bukon kako. Sa bibiyaran ko lupa. Ang binikulong niya, lupa. Mm. Lupa, dyan naman dyan rin yan to. Nalong si nang kataw, di ako lang niya magyan. Mm. Hawpunta nagkuhan sila, nakasakat sila pa mahkama. Karwa-rwa. Ba't di ako irong mabaya? Nalong si ni kuan, nung si namin ini hakim na tulihan, na adil sa inahakim. Nalong niya, pangbihan nung ni Maunit ka musulutong karwa. Basta kanya-kanya lumawa. Ikaw rin ka mabaya, day sabihin siya rin sa mabaya. Ang pamanggabihan, balkala-kalaan ni namin naukam Mga yan. dua jaman ni Biyaw ka to, Na. ay magsakop sa to. Nawag siya nalong sinkuan, biya na bahay nilong sinini judge. Kalong niya, mauno na yung lukay niyo yan. Naon na mga family ni On. Nalong niya, oo, na family. Na pagkisa niya sinaming kahalan si family. Napagdungog niya, nalong niya, anak mo babae. Nalong niya, ikaw sablong na anak mo sug. Nahulong niya. Napapagtiyaunan niyo na karway na anak niyo, ang panihuli-hiling niya, ito pagkakamuri magyan karwa. At inimakon pa anak ni Karwa. Magkakato na pa. Na, punta matin na sulot. Nasulot na sila. Kapag tiyaunin anak nila karwa, pa, kaya to ha amin na. Amutin kauntol si mga sila. Si mana kauna. Iban buka nila amuin ini magkakawa sila. Sa alta na kulang yung katuan. Alta na kulang. Kaya nga tam nila asubon sila sa tahadar sa Na, mga niya. amo kami. na. Na, ang kanya yan din, hukuman katuan ha mga amon alta, makarit tabihin, tunay sa mga lupa, pajakatan ka to sa Amo na suba, doon. 20% in jakat. Oo, Ang may 20% pagkain. to. Pag back mo naman, siwo da, way pag amount ka doon, pila-pila na amount, basta 20%, hinihil mo hama lang taamon na Tama na. 8 sinipini. Walo sini. Amo yan din Hindi mo na na imini pakir, tapos miskin. Ito. O, sito, amo na yung walo sini pag yan. Correct ko. Yan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ama ito mga katotay mo rin. Kaya kanap na mo hadya ito, yung mga kisa ito, pasal, jima to yato, hadyaman na kauna. Kaya kita na mo hadya yung kabuntol si mga sila. Iban buka nila, amin kuma, simbukon kanila. Awan katungtungan ko kisay sa katon ka anak mo yung tiyo. Tungod sin pagsadak kaway niya. Sab na inini katuan nung tin pagsakat niya sadak karaway niya. Amo no. Sadak ka mo sadak ka wajib siya. Wajib po. Nakita gawin namon lang talingkat sa namon kangita mon kita. Amon malukos ta ing kaikot sin baran ta katuan ha. Amon makontrol mo. Hari mo karulan kaikot sin baran mo. Awon kaya baita jaman na kaon na ruang magtiyaw. Ruang magtiyaw biyayan. Manjalin silang katuan kabiyaksan, mag sila mag-dinner na. Doon sila halaman simbay nila, magbutang-butang lamisahan ba yan, mag-count sila. Manjalin mo kwakto, doon sila sa kung nagkakauniwan sila mo, daw tarwa magtiyaw niya, nakalabay ng buhok. Amuin, tao, barhajat to katuan. At yung pagkabarhajat niya katuan, di niya kakausan na amuin, baran niya buhiyon, bukon siya rin mag-usa, sumagawa na daw ta, pasal amun takto sa lota labi na hadul amun tukungan kaniya. Naman jari katon paglabay niya. Sa una kita siya pagkaw no na tempo siya katuan na sampay nakapangayo sa dong nando mga aon ka ni katagang-tangal niyo kako. Pila-pila na kakaon na inako ini pila idong na kinakaon. Naman jari katuan ng tim babae mag-20 minuto. Among babae ato. So na rin mihil yan liang sin bana. Law na pagkain ko. Law na dihilang ko lang na kaulong ng taon yaon. Law na ayaw na. Ayaw na ka magdahilaw na. Sampay ka tuwan biya siga ni nang nangayo ito simba na. Lang naig na kamad to. Igkakaw na niya tupot daga mo magtiyaon lang na way na lang nabangit mo. Naminig na lang katong kaino karuluyan ka ng mga sugad to. Na ito na kaya. Na di matong inwakto ka tuwan lang tariha mo kasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lang ta ina mo sugad to kaya mga ipag-usahan niya. Sampay butang ka na bankrupt siya. In akhir niya nakapagbutas si man sinasawa niya. Na nakapagbutas man si masasawa niya, long time si nasawa niya on, nakapaghula na rin yung katuhan. Talimabay na pilatahon, nakabak na isa ba mo lang ta paghula, nakawan na rin mo so. Na limabay pilatahon, biya na hadto sa katuhan. Di ba itong naisa din wakto, nag-dinner sila ko, iwan sinbanan niya mo, ikarwawan na niya. Nagkakaon sila sa abo, aon na isa,
Begar na kaon, Oo. long tabarhajat, mga yung pagkaon. Na so nga siya timindog magtuyo na mo no. Timindog magtuyo na mo so. Long na dan dikod na kung rin nimihil. Long na ako na balong na. Atin niya siwo-siwo sila katuan bar iman karway wala ini. Long sinasuwa ako na wala na ko na long na yan. Ati maway sa katuan na nakaon na yan. Dalawang na okay na katuan na kaon. Nadiyahan ni na pagkaon madto na mo. Dam-dam na ngayon yan. Pagduha na sin pagkaon. Pagtaykod sin baway, yung mamiyaw na siya rimingkod pa banan niya. Nagtutuin duha niya kato, nagtangis siya. Nagkibla ng babae, inusod ko na lang, may tao nagtangis. Nagsusun ko, nakarihil ka, ikaw na. Misa na tulong, ay kulang pa santo. Mga parang dapat lang, di hindi pa lang nabiyayan. Ay kulang na magulo, ay ikaw magtali, matlong mo, kaya ka ni pagkaunta. Tejikis na daw, tanong, narambo ko, impiyag susunan ko, nagtangis ako, ba't nakarihil ako? Bukon, namit ako nagtangis lang na. Kaya kilahan ko lang may nusublong namin. Amon di ilang ko yung pagkaunit. Amo na may wet tulong. May desi wet tulong. Long na, musado na lang, bakas ba na ko tag na ito na nakatulungan na. Nagbalis ka tinhaga, tuwa na. Amo yan tulong bakas ba na ko nakauna, di matong na siya wakto na besin ini, aon long na usog nakalabay long na biyan barhajat na ngayon pagkaon, manjali long na sung kumandihan liyan niya, ako long na diyoy niya long na nabiyaon long na balis ka, siya long na biyan ina ng ulo. Ngayon ang mga ngayon. Naban ako sa tulong na lang ngayon long na. Amo di katangisan ko. Nalaw sinamon ba na karoy sa biyong katuan, long niya narang, ina ko kakilahan mo lang. Nalaw na kilahan, tagaw na tagaw. Nakilahan ba ito na kulong na? Nalaw na ko, ba na tagaw lang na biyan? Nalaw na lang, maritin mo kakilahan. Ako na sa inilong na inamon. Usog na ngayon nagkaon na diyoisin ba naman ito kain, nakatay ko ng katuan. Hati na nagbalis ka in situation. Nagbalis ka sa Allah Ta'ala. Awan waktu kata di pahadon niya, ipagpamananam sa Allah Ta'ala. Ha mga tao amuin maiskot, ha amon aon hikarihil nila, ha mga tao barhajat sa di sila magdihil. Ha, ito katuan. In mga yan, mataod makataray doon pangandian. Ito may nasabot mo. Yan hatungod sin pag ini sa Pagsadaka. hatungod sin pag hinang marayaw. Muna, aon hadis kudsi, matarang to diyan, lang niya, sin Allah subhanahu wa ta'ala, na Adam, marid to, palam taon niya. Correct, katuan. Nasakit ako lang niya, wala ka misan timi ba? Pamong sinto na bulan. Long sin Allah ta'ala, amin iniipon niya. Anak kapuadan. Long sin iniipon biya, ya Allah. Biya din kaay ko timibaw kayo. Waan tarabul alamin. Biya din kaay ko magtibaw kayo. Iba may ito kung masakit sa naman ko. Nga mo na siya. Law niya, ala ta'alam. Anna pulan. Yung pag-yan nun din, pulan ito, kakilahan. Kakilahan niya. Kadmarin. Banglong niya ini tibaw mo siya. Wajad tani ainda. Kabaakan mo ako rito kaniya. Sababin Allah subhanahu wa ta'ala, masuok siya pa mga taubang aun niya na masuok siya pa taubang aun problema. Aun kasusuhan. Batin kakunahan dito, hanggang kita hilan sakit sin Allah subhanahu wa ta'ala. Asupaya yung panganal, da yung panong inini, panganal, ta siya sadya. Labi-labi na to. Magsusuok gaman kita pa Allah. Labi-labi na, mayroon na ini, biya mga amoy ini, ikabutang ta, mayroon na to, ini hikapa ulit sinamin sakit yaon. Bang kita ikawita ng mga stage 4 na wihan. Mayroon na sa ito panganalo. Sa ito katantan biya mo. Nalawa na yung huwat-huwat mo kanina. Iwan mo yung napusin doon niya kay mga tuwan. Amura ko manin Allah subhanahu wa ta'ala. Bating ka ko na sin Tuhan Rabbul Alamin. Amin lang niya, ma'iyatullah. Inalawag si Dakal mo sadya. Inna Allah ma'as sabirin. Amin magsasabar. Na pag-awas lang sin Allah subhanahu wa ta'ala hipon niya. Tiyak di ako lang. Uy, makunsapya ka o. Nalang niya Hikarwa ba ito siya? Dining kapakaon ko kay mo. Ya Allah, sin ikaw in Tuhan Rabbul Alamin. Di ba biyating kahapdi kay mo? Ikaw yung Tuhan Rabbul Alamin. Ikaw magdilihil. Ikaw magdilihil ka pagkaon. Uy, mo lang ni kaingatan. Ikuan, hiyapdi. Uy, mo siyang piyakaon. Bang mo siya piyakaon, kawakan mo in pagpakaon mo ito dito bago. Usi ka to, iuhawa ko lang niya. Uy, minsan ako piyakaon. Biya-biya na hadyahan. In katantan ito mga katawtay ng murang. Amin, sarak kahit pagdihil mo ito.
Bang biya ko ang kanon, tabo kung naman kato ito. Bukod na kato-katuan. Biya, sarat ka mo rin Allah subhanahu Mayroon wa Allah ta'ala. Ta'ala. Kaya, Kaya hadjamon kayo mo. Ipapakay hadya kato, supaya may nang ito ibadat. Di lang ko ibarat sa Allah Amo na. Rahmat sin Tuhan kayo. Kiyaon kayo mo, supaya makahinan ka Na, sa ano Allah yan po. to. Naman niya rin, di tamahinang. Di ta- Ubusin bihan to, yaon na to, maun kayo Kiyaon mo. na kayo mo. Maun bihan, sinamin di niya nakasandalan, sa Oo. bilin sipug niya na rin niya nakakuan, Di na. basta sinapdi niya. Sa Yaon na kayo kayo, mo. simayak na mo kayo mo. Oo. Ang pwede sa kito katuan mo na liya mo na tumgataya. Na- Sa amon na force sinuno niya. Sinamin di Sin na situation na nakasandalan. rin Oo. nakasandalan na muna Oo. niya. Sampai nakapangayo. Dado kayong substitution, hindi sila mga ini traffic light yan. Mm. Nain yan, dito kita, Kuy sa di iyo, kita, katawan. di kita man dyan rimihilsin yan. Mm. Sa babin yan, maghindok kita kanila pa amin magliso, mga Magliso. yunahan dyan. Di na medyo nakarandalan. Di na may. Amo at hindi to man jari. Diba pa unday sab dito biya beta sin Rasul amin lang niya. Amin masi-masilong niya in mga ipon ko. Amin magtatayak, maglibutan magtubihan, tawap ingan niya. Magtatawa pati na maglilibot halom sin kauman. Magtayak sila nila. Sampay rumatong sila adlaw kiamat. Iyon sin Allah Ta'ala inunod sin bayro nila. Nakita to yan. Correct Na- katuan na. Iban buko niya libag tao miskin katuan. Buko. Buko ka manayak-tayak. Na iban bang ha mga tao, kakilahan mo raman yan namin kaunahan niya to din tatakakay Correct karon katuan. city. Biya to. Na amo yan to rin ha mga, nasabot tayo mga yan to, sabot lang mo dito ha, ini perbisarado, ini pagsarap ka, pahinang marayaw, iwan niya to, kasutsi sini Correct ni katuan. alta tabihan, Iban kasutsi. nasabot ta to katuan yung nakisayad to. Na supaya naman lubupat ka to. Iban nang tao. Inshallah. Amintangan sing kita. Insyaallah. Kamuin, kamu di burungok, iwasin kami ang munang tarinidin ko ini. Oo. Buko na dyan niya sihatan na mo kamu. Sampay ba na? Saan may ginhawaran sing Amo na. kami? Amo yan, may pagpatumtong sing kami. Supaya maigin na mulong ta. Amuin ka, ano katon ni pagtawag ka, sinuog sinamong to amon. Kiyo kumpun ka dyan lima yun. Na, aming kay ko na ba? Kay ko ta, Oo, escort kay no. ko. Ven. Ang sin Juan, amo Oo. yan, dating pagtag nila. Bang Arab, amin shock ko lang. So, o bakil, pagtawag. Min nakalando kay Nagkalaluin kayo. Oo. Oo. Kalandoin kay ang kanain namin mga sila hawihad to in kwan niya dumatong hadlaw kiamat so milbeta do na yan patupwa bihaji bahum una-unahon inuno in tuk-tuk nila waduru wa ini uno ini bayho iwan na sin tuk-tuk yaon pag uuskid uustay pod may ta tulong niya. May ta siyabot nito halom ini sinayat ito muna Yang tutuang Bay- tayo. bayho yaon muna. Uski na Oh, patay. sabab bak intao ikutan umaslom yung pamayhuan niya bang makikita si mga tao balhaja. Correct. Umaslom. Na bang aon dapat biha namin magoy siya di umatod biha tumangkiring na amato tangkiringan niya. Bang di lumagsin dan be din kataykod niya. Na yung kata namin hinang nito, amon urulon ini butangan sa pilinsaw nito. Muna yung bayo. Pag uwi siya ito, aming kid. Sabab manaykod siya yan. Ini kumuhan siya. Kiran niya yung tao. Supaya yan, di sila di magbaking pangatod nila. Labang ito, amin makakuha na siya, taykod niya. Manaw na hadya biha. Na, urulon niya ito. Bayo, di ba si taykod. Bihan to siya ito. Nasabot din sinayat katuan. Oo. Inyan result ng tasin na mong tao mo in. Naikutan. Nagtao na sing gusi. Pila, Ah. iwan, bulawan. Pari nila pawaan zakat. Yan yung punishment ng Allah talaga. Amo yan to. Amo yan to. Aw nito ayat. Amo na yan katuan na suratul Quran. Tao ba? والذين يكنزون الذهب والفضة Amo na. ولا Suratul ينفقونها Tauba في سبيل ayat الله 35. Amo na. فبشرهم بعذاب أليم. Ayan. Ayan, Tapos katuan. yawma yuhma Hmm. alaiha fi nari jahannam. Hmm. Ilarok sila pa daw si dini apinakan. Patukwa biha jibahuhum. Piling sahon sin ini inamin pamayuan nila. Wa junubuhum. Iban sin kid nila. Wa dhuhuruhum. Iban sin taykod nila. Hada ma kanastum. Lihat pusing. Amuan lang niya inamin pag dini tao niyo bihan sin ini alta. Nagpun na hadya kamo. Na. Hada ma kanastum li anfusikum fadhuku ma kuntum taknizun. Nanaman niyo na inamin pagtao niyo Pagtao niyo. sin alta. Amen.
So yung ayat ini katuan, tiyagnaan, ilaw ta, punang ta ayat ini, beta sinallahu ta'ala, hatungod ha mga tao sa limang gajakal katuan. Amo sir to. والذين يكنزون الذهب والفضة Walhudda. ولا ينفقونها في سبيل في سبيل الله الله. فبشرهم بعذاب أليم. Nah. Nang sinto Rabbul Alamin, amin mga sila nagtaw na hadja, sin pamulawan nila, even sin pilak nila, sarta din nila hipag napakaharan sila notar, hindi nila nilang zakat, Amo hindi na. pagsadaka, pabashirhum bi'adhabin alim, nang sinto Rabbul Alamin, na pagpupuya ka sila, Oo. sin parsiksaan, Sinsiksa, papangsan, hadara sila Allah Ta'ala. Oo. Kaya pamunjong-munjong sintuhan ka to. Na, amo no. Papagpupuya ko, sin siksa. Amo na. Na, biyad daw kari. Tama ka na. Na, pag gusto mong sintuhan, hadlaw akhirat, inamon bulawan nila, yung sinamon pilak nila, dutyaw nila, hari Oo. kong jakatan, hilogong pa pinarkadyahan na, Oo. mahinang pilinsahan. May nang pilinsa. Mahinang man pilinsahan, Ama- pilinsahan ng tok Amo din nila, pamilinsa. inkid nila, iban sinuno. At inabulawan nila mismo katuan, alta nila mismo yung pamilinsa, ang ka na makabisa na. Biyasin aksyon nila, hakabuhi nila, Kabuhi kung nila. makakita sila sinto parhajar. Bihan. Muna-muna yung bayho nila, umaslum bihan. Nang sila makakita sinto parhajar. Na pag-uusip to, tumangkiring na sila mig. Nakid nila namin tiyang kiring nila ito. Uus manaykod na sila. Nataykod namin yan to na yung sabing pilinsahon. Ang pa sila yan, na naman yun na. Ang Amo. kanya ayat kato na, inama amwalukum, mauladakum fitnatun. Wait na. Ano yung mga alta nyo, kaya kang fitna. At inamo na yan, to alta mo mismo, ipapulong kayo mo. Ipagpilinsa kayo. Ang tanda ko, sambatan ko, yung mga alta, yung alta kahunanta. Sabab, piyaon sinallahu ta'ala rin. Sabi, ipagkasan na nga ta. Pagkasan niya nga. Ikatawag na sa baka. Ipagdul ta pa aming kabayaan ta. Asupaya yung ginhawa ta, isab di mabinsana. Sa sumarawa, deng halta yaw, kung makawaak na isab sin karayawan. Correct. So, bang mo yan to pamahagi, amating kayo mo. Naampay namin yung dakay mo yun, ikaw rin mag-usali sa isa mo, kabinsan anda pula. Kami sa nandakula. Kabinsan anda pula. Labi na akong kundam mo na hadya. Na, tabatan ko sin lecture ko ron, lima ba? Alam ko na in alta, ikaw hadyan mamakay. Bangibutang pagkakaon. Pwede saan piagbidaan sin ini, amin imyan kita masarap, ibang bukod masarap. Sabab mo na intiyantay ni, di magyandi. Mapait, maaslon, Pununin hiloon mo. pununin hiloon mo, tayo maun Tayo mo na na hadya. di na siya mag-complain. Doon kata. Sa tabang siya nahipo namin, sabi din lanab sing kakao, niyundong mura. Umundong na ka. Correct. Dahil nawas pagloon palawom, sipo din nga niya. Pagguwa niya ano kayo? Sipo Pagguwa na siya mo rin guwa. Sipo dami siya ng lupa. Minsan pa uring kyaon mo, Oo. berillan na, pagguwa yan to, siya mo rin Amura. pa. Kaman, dahil para na hadya, mayroon dapat di mo siya ulinan. Ba't isab ka makapaglano bang mo ulinan? Bang bukon, di na ka umulin. Di ka man siya naman to. Amo ning tanda niya, sin uno-uno, amoy doon kayo mo, pakayon mo, paparan mo, in kasungan niya hadya malurot. Tamongon, malurot da. Ingkataan, kakaon yun, mahalo na pag-ubos. Bihad to kata. Na uno hindi mahalo, ano na sarap ka. Sarap ka rin magkahalo. Di siya mahalo. Deposit mo rin to ha, ini, kuwan mo. Ha, ini, bangko sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biusang kaupunan. Ubus kayo mo rin untong. Kayo mo katanta. Pamata sa dakta fa abkaita. Wah, Subhanallah. awating kayo. Amre. Napag-ubusin mo yan ka, kung nalugi na ko sa hawian, masyo sa kauto, nalugi to na ko. Uy, sa kato nalugi. Diyan, kanalong ko biya sinamin, liyabayan nyo, in alta mo, siyusukod sinallahu ta'ala sa kay mo. Biya bahali na lang sin, ini Rasul sallallahu alaihi wasallam, sintuhan rapula kami. In pangadatan si Mano siya, biya da sin pagbahagi sin, dijiki si Mano siya. In kay mo, rin makasindugain. Kawaon siya pa masindugain, kay mo ramasi. Sabab magbayad na siya. Pangusiwan sin tao, magbayad na siya. Mana niya kay mo ra. Correct. Kagkan nakatuan din ang mga lang tahikmat sinamon pagzakat niya ato ang mabil ka sa dakka. Bukod maksud hadya sin amon magzakat ka o usod jukat do mo tipon ako alta supaya ako makabigil sa mga miskin ato ang mga barhadya. Bukod yan. Sa inlong ta sa lagulag uri mga hadaf katuan. Amoy in mahinang kawi alagbos
kapag nakuraan mo yung alta mo. Amo na. Di ka mahinang ipon sin alta Sin mo. alta. Sa wabang intao, amon di magtunay sin jakat yung katuan, meaning, alta niya yung nagnakura ka niya. Siya yung driver sin alta niya. Amo na. Siya yung pagbayan sin alta niya. Amo na. Na pagkain tao, amon magdahil jakat, meaning, kaya pag nakulang alta niya, hati na siya yung magbaya. Siya magbaya. Bukod siya pagbayan sin alta Siya niya. pagbayaan. So, amo yung doon yung mamaksud na kula katuan. Naman na to. Sabi na nasul na may ta isa abdod dinar. Ah. Major dyan na pumangin yung mga tao na ipon sinuno, simpila. Wa Amen. kamisa. Abdo kami sa katanya ito katan. Na, atin niya, imaksud din ni katuan na mo inlong ta, kapag nakuraan ta siya, Amo na. bukod kita na mo pagbayaan niya, na ay mga tao lang ta mo in yayad to. Amo rin mga tao panghati namin makatay Sibiyan to, correct katuan. Yeah. Sabab muna-munain panghati nila, amo din jumaka kanila. Correct, oo. Amo din jumaka kanila. Na akan na sa mil Ah. ini Ali radhiyallahu ta'ala an. Law niya imperbidaan sin ini ilmu iwan sin alta. In alta ikaw yung magjaka. Mm. Ang ilmu ikaw yung jaka. Ikaw yung tsakahan. Kita ko yan. Magjaka ka. Pag kinalta, nakutuon. Di. Ah. Siwo da. Mm. Yan pa na magtataon din ako makatug. Hindi na ka makatugon. Mm. Nagdadyakan hadya, kasi lang maagaw sin tao kayo. Na bangin tiya tali mo sa balta di sabdi din sa makatug. Hindi na. Oh. Laung sin lanang ini. Laung niya unta dito. Bangway sin laung niya di kato. Way sin di kato. Takasin way kero. May kalo ha. Nakita ko. Atin niya di siya pagkaroon bangon sin. Baka on sin niya. Bangin sa boy sin di makato. Hindi siya makatug. Magtali bihan biya din Oh. kabak niya sin. Kabak Bangaw niya na sin. sin di na siya pagkaroon. Na amin itong kita, naipon na sa sin. Na amot din na. Masya Allah, yan. Kita kau yun. Na Ang ganito min hadis sila nang ito. Ah. Ah. Bundalo ka to. Bangway sin. Ha? Bangway sin long na. Di kato. Di kato. Oh. Bangaw sin. Bangaw Di kalo. sin way kero. White yellow. Amo yan to. Namun dahil sa katini, in zahir niya katuan, mo nalaw ba, karab na ka ng sin mo. Zahir katuan. Zahir. Zahir ato. So magawa, in kasaunan na, hindi karab na kan. Ah. Gaman to na rin tumaod. Ah. Sa baita, Nakasat. Oh. In tumaod din dihin mo na katuan, amon daw ta, amon bakkas ng karayawan. Na. Amo in tumaod din alta niya, Ah. di lang barakat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang jadi hidan mo. Amo na. Amo yan to kali. Oh. Napabuwas na mikyan, atin niya, kumusog in pag-iman, sinagbihil ka niya. Amo na. Naraman na timaod sa meta. In pag-iman mo, kaya ka napan, bang ko na kung sumjakat. Amo na. Bukon limang ma. Amo yan to kali. Napag-ubos inikaw, nakapakuyag kaw. In kakuyagan nito sin taoyad to. Panghindo arak ko Pangin lang ko na Allah subhanahu wa ta'ala. para kayo. Amin kuyag ka si pangatayan niya. Hawak to sin kiyarihilan mo siya sin amin. Alam siya nagsususa, ko no siya makawaakbi sin yad to. Manjari kaya tapalan mo yung kasusahan niya imuli. Amin kuyag ni hadyad to, di na magkatimba-timba Di na ibabayaran kayo magkatimba-timba. sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biya din na bang siya ng dua pa? Ha? Bang nangindua pa siya. Aming kuyag niya hadyad yukop na. Dua pa kayo mo. Oo. Sobra-sobra na yan. Ang kanya na pinamay na ito na manakasamalu abdin min sadaka. Min sadaka. Di hikaragdag sin alta sinamog ipon Na, ang pagsadaka niya. Oo. Namo yan to. Gaman ni kataon. Gaman ni kataod Oo. yan to. Masya Allah. Nama yan to. Naman jadi sumunod na to. Parang taka ano na sumunod punta na na. to? Okay, Maun punta na. paamoy in Al-an'am. mga ini Binatang. hayop. Hayop. Kunin sa binatang hayop. Kung di pagbilang ka, si binatang man hayop. In hayop, amo na yung mga susumbay. Sa sumbay. Oo. Pag yung binatang, Kanin an-am long niya. yung binatang na mo ni mga wild animals. Wild yan. animal. Okay. In an-am yan, yaon na in unta, yaon na in ini Kambing. kambing, Iban sin sapi. iwan sin sapi, Okay. kawaw, yan. Pagtawon siya an-am. An'am. So amo yung naghahanap ng mga jajakatan ka. Jajakatan, Jajakatan, importante al-an'am. At yung mga hayop. Ang Oo. hayop. Iipaton bagatuan na. Oo. Pasusuligon. Lang ta mong doon malong ta iipat. Na manjari di kato, Mm. long taway roon dawi ang mga Mm. so pamatangan talong ta puan, dahil haamoy in ini unta, Mm. na
Pero di sa punta dito, pag-ipat. Naman kita pasapi Di sa ka. hati ko, di na kita magsambot mo ito pa. Kuan diya. Sa Pasapi kita. in sapi, hati ko, agad na yan din mga kuan. Biya na sinunta hati ko. In sapi ka tuan, okay, bidaan na yung sinunta. Nagbidaan. In zakat, sinamoy unta, in Lima. mawa na katuan na. Mababa So, na 5. Bang siya mawa na yung halima, din sa zakatan. Sa At bang siya na yung tinaupat halima, na, oo, na yung halima, sampay pataas, dahil na mo. Zakat niya, buk kambing. Ang buk kambing. Ang Boleh tulad yan. Inabang, abang lima unta mo, hamuok, ano siya? Ambok din yung kambing. Ayan ang kanin. So, ingat, to kawa-kawa tahun, bang miabot na siya 5 ramasi, ambok kambing. Yung gado katuan na. Sa bang siya ini imaud na, siya tanapan, na ini, tuduga ini siya. Ano yan, din naman kuwan katuan, din naman unta. Tapi niya, inisab niya, may nang kapalisab ka. Ang minimum amount sino mo. Simpo no ka maharus, po no ka kewajiban magzakat sin unta mo, sapi mo atau kambing. Muna bang kau nyabut in unta mo 5. Aw na zakat niya. Bang sa sapi katuan, aw doon katluan sapi. Anong sinang katang? Tatlan sapi. Ganito. So bang isang kambing katuan kapatan kambing. Bang aw kapatan kambing mo halong sinang katang yan doon kay mo. Zakatan mo na. Amen, zakatan mo na siya. So, in zakat sin sapi, long karon na kita sapi. Sapi na kita. Sapi na kita. Long tamagtag na in pag zakat sin sapi, bang mayabot in sapi mo katluan. Katluan. Sarta in zakat sin sapi, katluan sapi, mayabot siya. In zakat mo sapi day sa, sibo na umakak atawa usog, subay siya umumulang katahon. Lihat to. Umul ng katahon sin sapi, amot in zakat sin katluan sapi. Correct. Amot ini nisab pa Isang naglahan. panaglaan. Na pag-ubusbihan, bang simong, pagtahon ng bukid, mayabot na sa bang katahon, ini simong yung sapi mo, ibutang kami abot siya kaapatan sapi. Kaapatan sapi. In kuwan niya, in zakat sin kaapatan sapi, hambuk na isang sapi sa umul niya 2 tahun. 2 tahun. Umul niya 2 tahun. Dihati namin zakat. Na pag-ubos ito, bang siya miyabot ka anuman, namin sapi, at pagtahon ni Katuya ito, miyabot na siya ka anuman, sampay palari, na In tiap-tiap katluan, bihan, ini tiap-tiap katluan bihan, atin ya, katluan, tengah katluan. So, ini 2 sapi, 2 sapi. dua na sapi bihan. Inumulnya ang katahon ng katahon. Lihat to katuan na. So, 2 na sapi. Nabiyan na ini, indakanan niya, misan papila yung taon sin sapi, sumung. Mag-itong na siya, katluan sapi. Katluan sapi, ang buok tini ang inumul niya ang katahon, anuman sapi, dua sapi umul Lihat ini to katuan na. ang katahon, nanti ni 2 sapi. Dia to naga, dumakan na siya wihad to. So, ipataran ta katuan mo di murong uga, ina mo na kuwan niya ini. In sapi, in zakat niya, alam, kasambat mo katuan na katluan na. Katluan. Mag-start in nisab niya rin Dia katluan. yung katluan. So, bang aon sapi, mo alam silang katuan, katluan, sampay niabot pa katluan, tag siyang sapi. Ganto katuan na. In zakat niya ang buok sapi. Ambok sapi. Sa in sapi, yan naman umul niya ang katahon. Ang katahon. Okay. Manjari bang in sapi, bumiabot kapatan. Oo. Sampay pakay mantag siyam, amok sapi daysab. Ambok sapi. Amok sapi, sa amok sapi, umumul, 2 katahon. 2 tahun. Okay. Pag umos bang miabot in sapi, man ka, no, Ano man, mantag siyam, Oo. mantag siyam katuan na, in zakat niya, 2 sapi, amoy in umul 2 tahon. Umul 2 Dia tahun. katuan umur 2 tahun. Umul 2 Umusin na. tahun. 2 sapi, amon mag-umur siya, 2 tahun. Amo din nasabot sin sara. Amon mabiat din amon na. So, misan pila-pila ng sapi, miyabot mapuasing katluan nito, biya-biya na hadya. Mag-itong siya rin aming katluan. Mag-itong siya katluan, tiap-tiap katluan ng buksa. Iya to katuan na. Kaya inumul niya, 2 tahun. 2 tahun. Ito ang nalaw nga ko nito amin. 2 tahun. At ini 2 tahun inumul. Nah, so mari kita paano katuan. Kambing. Pagkambing, no? Na yung kambing, akan lo sa alkanam, albain. Kapatan, no? Kapatan siya.
So, in kambing isang katuan, long ta, bang aon ka patan kambing mo, halo mayroon kayo mo lang katahon, ay, nisang katuan sa pang katahon. Kapatan kambing mo rin doon. Sa in pag, itong inilay ni katuan na, sa pama, long ta, hawak to ini, aon na kambing mo kapatan. Hindi pa ito magjakat mo di katuan, ha? Sa'yo mawat na mo kaul. Yan to lagi. Doon man kayo mo, on diyaw na masila kapatan, sampai miyawat in kambing mo katuan hanggang tos kawhaan. So pama in kagi ta mag distay nila ni starta. Alam ta yung mga bariman so iba katuan nag-uno. Nagkakalkulate sa sinalta nila. Jajagahan nila. So pama miyawat nagkapatan in kambing nila hadlaw ini. Nali pa sila magjakat. Nali. Sisulat nila lang na hadlaw ini, petsabiya ini, in kambing ko kapatan. Tagaran mo ito sampai pa among tahon susungod. Biasin pagsulat mo sin petsa yato. Nyamot sang kahawl, ang katahon. Doon naka-steady kapatan at wati maas sampai nyamot pa hanggang sa kaumaan. Intaon sin kambing mo. Ambok kambing na tuwa na rin, ano mo? Ambok kambing na. Naway biyan katuwa na. At yung tiyo da masya. Kung sinigad ito ambok kambing dahil magtukay mo ka. Kaya mo raw. Pati ko. Yan to ha. Suway siya limiyo hanggang tos kawan ka siya. Kapatan pa hanggang tos kawan ka to. Namun hanggang tos kawan. Pagkawot hanggang tos kawan ka isa na. Paruang gatos. Dua kambing. Yan to. Pagwas duang gatos isa-isa. Patung gatos kasi mantag siyam. 2 kambing. Tiyo da katuan. Ang jari ko na utala. Iparilang mga misko. Nakatay ko na tuwa na di. Mabaya na kumanhad to. Uy na. Kapalabihan mo pa to, nali ha? Ubos upat nga katos kambing pa, upat nga katos kagkasiyam ng tagsiyam. Narito na katuan. At ini upat kambing na. Ito na. Upat kambing na siya. Ayan na dyan to. Sampay na to katuan. Sabot mo ito kain na. Sampay pa. Upat nga tos kasi mo tagsiyam, upat na kambing. Waha ka. Ayan na dyan. Ayan to na dyan. May sa pila-pila na yung tawag sa kambing. Na ini yan, siyabot na mo, insapi, longta, inamin kambing. Angkan na subay tul jakatan sabab ini gay tatud sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In mga tao di magjajakat sinamuin hayop ini ipat nila na utangan sila tarian. Uling tarian nila. Kaan karkara lang. Yung kaan karkara di amin lokal biya malanok batu biya makwan sa iad siya. Biya ba sin magtatari yun? Kaya kami magtari, amin ini manok magtakbi. Magtakbi yun, oo. Na yun ato nila roon haon kuan. Amo yung iniipat nila. Uy, naman lang. Oo. Insapi amo yung kuan. Ako na siya nalagta mo. Na in kambing, dusmukan siya tandukuan bihar. Dahil nakalayuan bihar. Kaya namin ako. Amon mismo kambing niya katuan. katuan. Akan yung kambing niya to. Dusmukan na siya man to. Nadumakan siya, may nakapako yan. Iya, bihar. Ako na siya nilongnin kuan. Iniipat mo long niya. Wala mo giwaan ka. Wala mo nang giwaan dyan. Naraming siya rin sapi, tasakon siya. Tasakon siya katuan. Naka na doon ang sunang na makabinsa na kayo mo, inaalta mo. Rabin in kuan, in amin punishment, sin Allah subhanahu wa ta'ala, min sila man. Hindi niya sila man. Doon ununoy namin hinang muat to. Amo rayat siya binanamon mo. Kapag tuktok mo sa doon. Jaja away pa ka. Yan to ka. Nariyan. Na, akan na, subay kita mamintang si mga bihasto na amura rin, biya din namin mga mag-ipat, biya mga itik yaw. Biya oyron kita way nasabot ka to. Tungod si mga pagkawaha, oyron itik dito na timpo. Oyron na. Doon ba hindi ka to, magkita na kariha amon kuan, mang sa pumahirang ta na. Ay tiktaw to ano, sa pumahirang, alam pinalihan na, dinabon mo na, amon alta-alta mo sa katan. At ini yung mahasali, kasi mga itlog Biya mga iklog. Tiyap-tiyap ka mag-harvest. At inihilamod mo na dito sa aming biyasin magkakuan ka sin mga kianum. Ang sa pa ma-in-business mo iklog. Na tiyap-tiyap ka mag-harvest sin iklog dito na magsarap ka na kawin. Ato katwandong ta na amon income bed to sa namon manok to atawa itik. Punon mo na hilamod mo na pa hawl amon alta mo ka. Sa sumod siya urod at tijara. At tijara. Urod at tijara. Urod at tijara. Sa lamod na siya business yan. Business na ito. So hilamod naman to kayo. Lamod na siya dito. Kada 2.5% every hawl. Amin at dinumuli kwanta. Pag nasampot sin sala daw tahayop ka to ana mo na ito ini ha. Long taon ta. Kambing, lamon din mga bili-bili, katuan. Iban na sinamon.
long ta Family sing kambing. family sing kambing. Family sab sin sapi. Na. Na iwan sila. Ako sa nakadukain doon in kuan. In amoy unta. Inunta. Yan. Hindi ka tulong ta doon ka din isa in kawaw. Hmm. Kawaw ini Naikaw yung Sapi. katuan, lakot po, lakot pa sapi na? lamon siya sapi. Na magasapi. Pasal in siya hipagkukuan siya. Hipag uno ba ini? Lamod hipag kuan mo sini ni Ipagbabadya. pagbadya mo biya. Mm. Pagkayupot sila ng lupa. Si mga lupa. Narami kiring sapi bet ko rin. Diba? So, ang pawagtuta ka ron? Assalamualaikum. Yung na kumanda. Mga pila kadyan. Pila, minit na kuman. Upat minit natin Mga ko. minit na kuman. Upat minit. 4 minit na kuman. Naamo ito mga katawtay manguran. Murang-murahan. Kaya hatiyan na ito marayaw. Hindi mga buwan nito. Namin kayo ng siyabot na mo. Namin lima bayad to siyabot na mo. Nagbalik. Pasal sin bukon ko ng marayaw. In sound system. Suara na mo. Noon kaniyo. Nabi ayaw, kalo-kalo nga masawa-sawa na. Diyo-diyo. Sa Allah, sarka. Damit yan, wayroon radio sin kahapon. Wake up on radio ka. Wayroon Round radio. out, ha? Ang pagbihaon, aon siya. Aon. Alhamdulillah. Na. Amo yan to, ini ni Longta, jakat sin Mulawan, iban sin Pilak, iban damit yan sin amoy inhayo. Na maun kita pa amoy intianum. Na intianum, damit yan, in Bieta Kato, ini beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bang siya piyagtuyuan mo piyaggastuhan biya sin magtanong ko pay aun doon lang ta magbubuka ka uno na inyaon katan Daglaw na. Texan sa sabi saan mo sa piyaggastuhan mo Piyaggastuhan. o nispulos inya Ang pula. 5% 5% is the na ang pawang siya amilong niya tahana-hana siya wala na ko nang ipatuod sa kaulaw-la, Allah Ta'ala yung nagbabaya sa pagtubo niya. Ulan. Yung pag-ulan kan, ini pagbubo ka niya, dahil ulan, iwan timutubo sa isa-isa niya. Mga lag-lag isa. Na tiap-tiap ko mag-harvest, 10%. ini 10% pesto. So yung pagjakat katuan ng mga ini, ang mga lamta, pangyanon, pagjakat ka niya, lamta, amon haadlaw ko mag-harvest. Adlaw pag-harvest mo, yung mahasadi. Yung mahasadi. Atuhat ka ho yung mahasadi. No. Natin na, aw niyan waktu isa biya mga mangga, bet biya kaya kuanan ko kamo yun, di maghali. Biya way musim niya. Biya mo, kuan, yun pabihan nagbubunga, in kuan, us yun naghinog na siya bihan. Us ito na isa sumumpinghan si Paklo. Di magundong ba? Nasa yung paghinangon na mo, tiap-tiap magdagbihan, naon na dyan makahampit. Correct ko. Simbihat to. Naon waktu, bang amin biya mataas na tuod di na mo na abutan bihan na maakaw na sing kabog. Ingyan to. Maakaw na sing kabog. Sa baba mo rin kabog yung makarag. Yung tao rin na makarag. Ito mataas na tuod lalo. Correct ko. Na bihat din ini kuan niya. Nasa aun waktu mga kaibanan amuin makaisog-isog biya dumag bihan di sila pagkayangon namad tulong kami dumag na bihat tumataw di makahampit. Yeah. Na yan to na long ta in biya mga pangadjian dahil haamoy in kawunan na tutod ingatun tungod pa aming pagjakat supaya di kita makapuas dahil aturan sara amoy in biya takato taniusin Tuhan na Rabbul Alamin biya tarang si promote na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab in jakat ini muna paglanok si ni alta na to supaya in alta amoy in pakayon na to pabaran na to yaon na malano siya. Di na to hika biya mga amoy di na to na ben talion bat inamin uno mapakay tayo bat ini bukon siya ini halal. Inyaon long ta makayan na kita 101% halal siya. So muna lialanuan mo asal. Labi-labi na dahon mo magsambahayang intamong pini mo rin nga ini alta amoy inubos mo kaya jakatan na way na pagi kalo-kalo mo. Way na pagduaro mo. Inyaon. Ang pana mahal ka tuod intungod paparkala kasutsihan ini. Sebab di tayo maun sinallahu ta'ala in amal wayrong kasutsihan. Di tayo maun sinallahu subhanahu wa ta'ala. Sebab na muna ini siya butod ka ato taniyo. Labi-labi na pagsambahayang. Suway sutsi yung pamaranan na to. Labi-labi na to din daghal na to ini.
Jadi na to sutsi, sarta intamungon na to isulong, iwan sinlugal pag ibadatan na to. So may sa sutsi. Sabab yung mga yato katanta na adakala makahilang sin amal na to, adakala di matay ma. Bangsa pa nga in lokal yaon batwerong kasutsihan ni. Nabiha, ito na labi-labi na rin, taka na naman biha, biha sintamungon sa lunta, nabang siya labay rin ha amin kiyong kawan, dito tema on. Tubig mismo hipag-ail mo, bang mo kiyawa, dahil hakuan, hiurot mo rin ang mga water district yaon. Weron labay rin ang kontador. Na, why? Di man dyan Di man dyan ito. Oo. Na, amo na ito. Nayola pa eh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا